Hi sa lahat! Kumusta kayo? Inaantok na ako pero gawa tayo ng video. Just a short video lang naman. Responding to kumusta ka? So, start na tayo. Kumusta ka na? Kumusta? To respond and say, I'm fine. I'm good. Mabuti. Mabuti naman. Mabuti. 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 Or mabuti naman. Kumusta? Or kumusta ka na? And you want to respond, I'm okay. Just okay. Okay lang. Okay lang. Or okay naman. Okay naman. You can also say, ayos lang. Ayos lang. Or ayos naman. Kumusta? Kumusta ka na? And you wanna say, still the same. Ganun pa rin. Or ganun pa din. Ganun. Ganun pa din. Ganun pa din. Or ganun pa rin. They've been the same. Ganun pa din. Or ganun pa rin. Kumusta ka? Kumusta ka? Mabuti. Ikaw, kumusta ka na? Okay lang. Sina mama at papa mo, kumusta na? Ganun pa rin. Ganun pa rin? Masayahin at makwento? Yeah, ganun pa rin. Masayahin at makwento pa rin. Ayan lang para ngayong gabi. That's all for tonight. At it's just a short video, di ba? Bye!